Noong unang panahon, ibang-iba ang mundo. Hindi pa alam ng mga tao ang bigas. Isipin ninyo, walang kanin sa kanilang mga pagkain. Kumakain sila ng mga ugat at prutas mula sa kagubatan. Minsan, nangangaso sila ng mga hayop para makakain. Simple lang ang buhay, at masaya ang mga tao. Dumami ang tao sa kanilang lugar. Nahirapan silang maghanap ng pagkain. Unti-unting naubos ang mga kagubatan. Nag-alala ang mga tao. Paano nila papakainin ang kanilang pamilya? Kailangan nila ng bagong pagkain. Isang araw, isang grupo ng mga mangangaso ang napadpad sa loob ng kagubatan. Sila ay sobrang pagod at gutom. Bigla, may nakita silang isang lugar na may magandang bahay. 7 magagandang babae ang sumalubong sa kanila. Hindi ito mga ordinaryong babae, sila ay mga engkantada. Inalok ng mga engkantada ang mga mangangaso ng pagkain at pahinga. Naramdaman ng mga mangangaso ang kakaibang lakas sa loob ng bahay. Ikinuwento nila ang kanilang mga problema sa mga mababait na babae. Matiyagang nakinig ang mga engkantada. Naunawaan nila ang hirap ng mga mangangaso. Nagpasya ang mga engkantada na tumulong. Pumasok sa bahay ang isa sa kanila. Bumalik siya na may hawak na makinang na gintong uhay ng palay. Itanim ninyo ito at alagaan, sabi niya. Namangha ang mga mangangaso. Nagpasalamat sila at nagmadaling bumalik sa kanilang nayon. Itinanim nila ang butil ng may ingat. Di nagtagal, tumubo ang kakaibang halaman. May mga gintong tangkay at butil ng palay. Nang mahinog, ito ang pinakamagandang tanawin. Inani nila ang palay at niluto. Namangha ang lahat sa sarap nito at kung gaano kadali nitong pinabusog ang kanilang mga tiyan. Simula noon, natutong magtanim ng palay ang mga tao. Ibinahagi nila ang bigas sa ibang mga nayon. Naging paboritong pagkain ng bigas na nagdala ng saya at kasaganaan. Ang kwento ng mga engkantada at ang gintong palay ay ikinuwento sa bawat henerasyon. Ang alamat ng palay ay nagpapaalala sa atin na magpasalamat sa mga biyaya. Itinuturo nito ang kahalagahan ng pagtutulungan at pagbabahagi. Higit sa lahat, ipinapaala nito na kahit sa hirap,